Welcome to Island World Resort! Hello guys, welcome back to my channel. Akong Jamaica oh. Arky akong Jamaica na kasi kapliti na ko ani. Yeah. Gusto ka kumalis. Oh, di ba? Ato may padong ispina Japan. Kugo. See you later. Welcome to Island World Resort! Sige mo dong tadi. Sige. Hello mga bashers, welcome again to my vlog. And for today's video, we are here at the Island Resort. Island World Resort Panglao. So I'm here with the family of my aunt, which is Ate Silene, na sila dito sa sud. And with Ate Ambing, oh, gwapa kayong model na ko ron. Nindot kayo ni Day. Guys, patanawon mo na ko og aerial view. In 3, 2, 1, sinin! Actually guys, mananghid sa ko kung kinsay na ay aerial view ani nga resort. So, guys, nindot dire guys kay for 8 packs 3,000. Nindot ko na akong room tino. Nice kayo. Nindot kaya mong room na mo. Bugnaw did siya in. Bugnaw. Para sa feelings niya bugnaw na sad mo. Oh. Ay, Shout out ko ni mga chicks na sa loyo. Sure ko daga pa ni. Pwede na mag Hey, we're just moving around the pool. Yeah. Hindot na siya guys. Amazing area. I don't know, tagpila ang rate aning kada room. Wala nagstay. Diha marig na akin na iga-open ang light. They have, what's this? Massage and spa area. Ooh. Guys, look, amazing. Amazing siya guys. So, ano isa ito?
So guys, it's time to make a tour sa room na mo. Bahala gubot. Eh, ganina ron. Miss Carl pa may mga video. Yes! Ha? Guys, ito sa misa room kay basi napagod na ang nilungag. Yung mo mi kanon ani. So guys, gabi naman guys. I'll make a part 2 of this vlog tomorrow morning. Yes, look, amazing. Guys, nasa stage. Napoy ka lang pwede maglutog sudan, magsugba, diha dapit. Pero kami guys, gadami, rice cooker. So this is the first room nga. Sinzinene. Ping anong ngit-ngita man yung room? Anong ngit-ngita man eh? Ngit-ngit kayo. Guys, nindot kayo. Lain na nga salida. Guys, muna ang room. Brand out ang isa. Ambont nga no. Dara si Mayor. Huwag si Mayora. Ngit-ngit ka, EJ. Ha? Oh my God! Hingsiga na dahi, guys. Look. Si Madam Angie. Mag-vlog ko dahi. Ang CR na mo, be? Tanan! Pwede ka ni matog. Guys, pwede ka matog din he. Ni maghubog ka, largo ra ka og nga kay musuka din ha. O niya. Oh, kusog kayo day. Niya na hot and cold shower. Pwede nga ni sa bukid. Niya ka ni. Usa man ni mo eh. Jay, unsa name shampoo and conditioner? Guys, so may kailangan na kay gibutang. So tanaw na namo kasi mo buwa ana. Yeah. Ato na sa isa ka kwarto. Amazing dito kay nay taas-taas. Guys, kusog the internet ani guys, Netflix sila sana all. Nay butanganan og kuan oh. Guys, sa Picas room na sa second floor. Wow, amazing color. So let's see. Oh my God, ang dilim naman nito. Show. Turn on na ito ang TV para mo hayag-hayag. So that's it. Guys, namong food. Nga ito may manihapon na ito. Maglungag pa mi guys, kaya di kasi ko. Dara mo nga things dire. O niya. Dara mo ang nilungag. Wala pa din naluto. Sa second floor, I don't know how. Oh my God. Let me try. Oh my God. Dara ang second floor. Di ba? Di kumusta ka kay hadlock. Look! Nindot kayo. For a clearer view. See? On the part 2 of this vlog. Okay guys. Hope you enjoyed this video for today. Or maybe. Okay. See you on the part 2.
Yeah, it's ligo time now. Shower time. Tabi-tabi. Shower time. Hindi ko makita ang shower. Kaya gabi Yeah, it's ligo-ligo time now. Mas light bitaw niya ma-apit ang cellphone. Love me eh. Maibog ang maibog. Ay, dito na ko na dito. Matungkad na lagi ni. My God. Oh my God, this is it. Yay! Abrihan ako maapil ang cellphone o katiglom. Ingon ra ba tong, sa to ten, ingon ra ba tong waterproof na? Automatic ni mo utong, di na mo mabuhi. Hihi! Hala, hadlo ka man ni siya ma. Anisa ka ha? Kami tag-iya sa pool ron. Private ni. Private among pool kay kami. Guys, update. Humana ko ligo sa pool, then humana po ligo sa shower. Social kaya guys, hot and cold. Pero ako kay baw na unsa ni akong buhok. Basta nabali ang singinana shampoo ug sabon. Yes, see you tomorrow.